Good evening. Meron na naman tayo dito midnight snack. Midnight snack, di ba? Ngayon, trinobol natin siya kasi dumating yan dito, palyado. Tapos halos mag-overheat na kasi nga onboard fuel. Pangit yung andar. Ngayon, trinobol natin, chinik natin itong mga spark plug, common rail, yung injector, magana naman. Tapos in-scan din natin yan. Kanina scan natin yan. Bali sabi siya scans multiple misfire. Multiple misfire. Ibig sabihin lahat ng cylinder may misfire. Siyempre direct to the point tayo kaagad. Pag gano'n na nangyayari, tapos na-check naman to, walang mga putol na wire, palyado pa rin. Pati BBTI, buo naman wire. Direct to the point tayo, dito tayo. Di ba? Nung tinobol yan kanina, napipigilan na yung gasolina. Dapat ba napipigilan yan? Diba? Kaya yun, midnight snack natin. Ang midnight snack natin ay binaba ang tangke. At pinuntahan na natin yung fuel pump, diba? Ano natin si boss? Kumukontak na si boss. Punta mo si si Taba. Meron ka pa sa arangkada niya? Palit tayo ng fuel pump. Meron ba pre kasi tumutulak pa naman yung fuel pump konti-konti. Nasaan ka na? Sabi ko, kung ganun-ganun lang ako eh.